Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, Brother Jobs. Our beloved in the Lord, let's pray. O budakilan mapagpala namin Diyos sa manami sa langit amin napakabait, pinakamamahal na Panginoong Isus muli sa magdamag ang aming marubdob at sa pusong pagpasalamat, pagdulhati, pagsamba ay aming ipinapabot. Dakilang pribilehiyo na pinagubos sa amin pang malaya na pasalamatan ka sa buong magdamag, lualhatiin, awitan, mapakinggan ang mga kagilagilalas na gawa mong mga patotoo. Salamat, Mala Panginoon, tinanggap mong aming mga pagpupuri, aming pong mga dalangin. Hallelujah. Ngayon, O Diyos, ibig na naman namin pag-aralan ng mga salita. Ngunit, narito kami, nagpapakumbaba, humingi muli ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkukulang, mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami hugasan ng banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Buksan ang mga punawat kaisipan sa Ebanghelyo ng Kaligtasan, lalo na sa aming mga beloved webcast viewers, aming minamahal mga baguhan, aming minamahal mga kapatiran na narito. Sa unang dalangin ng aming dearly beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina Kumol Almeda, their beloved children, great grandchildren, aming sinasaway ang mga demonyo ng antok, demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Anoint thy word, O Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Makabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Be seated, please. At salamat sa mahal na Panginoon na talagang hanggang sa kasalukuyan, God sustain us. Amen. Amen. Talagang buhay at totoo ang Diyos nating pinaglilingkuran dahil kailanman hindi tayo tinatalikuran. At lagi tayong sinasamahan sa tuwing ating isinasagawa ang pagpaparangal sa Kanya. Kaya ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay muli kong pinapabot sa ating nag-iisang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. And I give double honor and respect to the man of God, our dearly beloved and noble Pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina Kumol Almeda, their beloved children, great-grandchildren, children-in-law, at magandang umaga sa ating beloved visitors, beloved webcast viewers, ating siyempre minamahal na mga kapatiran, mula pa po kagabi, ating kasama, salamat sa mahal na Panginoon kayo nakarating na maluwalhati. At muli, aking pinapabot ang aking tao sa pusong pagbati na may pagmamahal sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa di na pagtatagal, maminamahal, time check, alas 5:21. At sa umagang ito, open your Bible in the book of 1 Timothy, chapter 4, verse 1 up to 5. And we are talking about, in the latter time, some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirit and doctrines of devils. Ito po ang ating pag-usapan. Sa mga huling panahon, ang iba'y magsitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Kindly, basa po sa talata. Ano po ating mga Bible reader? 1 Timothy chapter 4, verses 1 up to 5 sa English. Ang sabi rito, maminamahal, now the Spirit speaketh expressly that in the latter times some shall depart from the faith, giving heed to seducing spirits and doctrines of devil, speaking lies in hypocrisy, having their conscience seared with a hot iron, forbidding to marry and commanding to abstain from meats, which God hath created to be received with thanksgiving of them which believe and know the truth. For every creature of God is good, and nothing to be refused, if it be received with thanksgiving, for it is sanctified by the word of God and prayer. Kindly sa Tagalog. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 4, ang talata po ay 1 hanggang 4. Ganito po sinasabi. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon,
na ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya at mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat at sa mga aral ng mga demonyo. Sapagkat sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw sa mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan na hiniruhan ang kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga, na ipinagbabawal ang pag-aasawa at ipinag-uutos na lumayo sa mga lamangkati na nilalang ng Diyos upang tanggapin na may pagpapasalamat ng mga nagsampalataya at nakakaalam sa katotohanan. Sa 4, sapagkat ang bawat nilalang ng Diyos ay mabuti at walang anumang nararapat na itakwil kung tinatanggap na may pagpapasalamat. Amen. 5. Sa 5, sapagkat pinakababanal sa pamamagitan sa salita ng Diyos at ng pananalangin. Pagpalain po na mala, Panginoon, ang kanyang mga salita natin pong binasa. Napakaliwanag ang salita ng Diyos na ating binabalangkas. Amen. Amen. Sumubaybay kayo, maminamahal, at isulat ninyo ito at i-review pag-uwi ninyo. Dahil mahalaga na huwag tayong pahapay-hapay paroon at parito. Kapag tayo po'y makabasa sa Facebook, sa YouTube, tayo po'y makakarinig ng mga balita, alingaw-ngaw ng mga balita sa ating kapwa, dito sa loob ng iglesia, sandali tayong papaniwalain. Ang sabi ng ating binasang talata, mag-ingat daw po tayo. Take heed, ang sabi rito. Bantayan ang ating mga sarili. Huwag padalos-dalos, huwag pababayaan ang ating murang natutunan. Purong salita ng Diyos, galing sa kanyang mga lingkod. Walang iba kundi ang ating kagalang-galang at minamahal na pastor, kagalang-galang at minamahal na assistant pastor, kanilang minamahal na mga buting mga anak, at ang ating mga ordained preachers, ating pong mga katuwang na mga nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Amen? Amen? Dahil pagdating daw nitong mga huling panahon, maminamahal, sa ayaw natin at sa gusto, marami daw pong aalis sa pananampalataya. Amen? Tulad ng inyong narinig ng Sunday at ng Wednesday, atin po itong tinatalakay, binabalangkas dahil ayaw natin ating mga kapatira na para bagang sunod-sunuran na lang nitong mga taong ito na akala mo may nagagawa na sa iglesia ng Diyos. Kung tutuusin, maminamahal, nagpapapansin lang, kulang sa pansin, KSP. Amen? Amen? Kaya yung mga salitang binibitawan, magtataka ka, saan galing? Yung mga binibitawang mga salita. Bakit? Beloved OP, beloved preachers, mga beloved children, ating mga mangangaral, bakit? Mali ba ang manindigan? Alam niyo, maminamahal, itong mga salitang ito, simple lang. Mali ba ang manindigan? Dahil kunwari, mayroon silang hindi matinag na paniniwala na kung tama, tama, kung mali, mali. Not knowing na yung kanilang ginagawa, hindi napapansin ang kanilang mga sarili na sila'y mali. Para sa akin, maminamahal, kung ilalagay lang natin sa logic, ako lang ang tatanungin, anong pakialam ko sa inyo? Anong pakialam ko sa kanila? Kung ako'y naniniwala ng aking pastor, ng aking propeta, yung aking nakagisnang pananampalataya, ako'y naniniwala, ako'y nagtitiwala, nadalhin ako sa langit para magmana ako ng langit at buhay na walang hanggan. Anong pakialam ko sa kanila? Wala akong pakialam sa kanila. Dahil paniniwala ko yun. Pero yung kanilang paniniwala, nahanapan ng butas ng mali,
ang kanilang kapwa, abay, may ibang layunin yan. Amen. Amen. Anong layunin yan? Nagpapapansin ka para marami kang ma-deceive? Ang Biblia na mismo nagsasabi, huwag kayong basta-bastang maniniwala. Dahil hindi po Kristiyano ito. Ito yung padala ng demonyo ni Satanas. Ang sabi nga rito doctrines of devils. Gagamit ng bersikulo, hango doon sa sinabi ng ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, kanilang butihing mga anak, mga apo, mga manugang, pagkatapos compare po nila. Sabihin na, tingnan mo, dinidiyos na nila si Almeida. Tingnan mo, ang sabi ni Almeida, tingnan mo, kawalang galang. Maniwala ka pa ba niyan sa mga taong yan? Kaya sabi ng ating minamahal na beloved children, ng ating beloved parents in the Lord, i-block na ninyo. At huwag na kayong bumasa, makinig sa mga taong ito dahil they are reprobate. Masakit mang salita, maminamahal, pero ito'y katotohanan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Pag-ibasa po ang 2 Corinthians chapter 11 verse 14 and Galatians chapter 1 verse 8, kindly. Babala ito. Babala. Kindly. Medyo hindi ko na nakita ay naipaabot yung mga bersikulo kaya ano na lang, double time. 2 Corinthians chapter 11 verse 14, Galatians chapter 1 verse 8, at pakihanda po ang 2 Peter chapter 2 verse 4. Dito po sa aklat ng ikalawang Korinto, kapitulo, ano po, kapitulo? 11, 14. 11, 11 verse 14. Ay 14, ganito po sasabi, at hindi katakataka sapagkat Satanas ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan. Galatia 1:8. Dito po sa aklat ng Galatia, kapitulo 1, ang talata po ay 8, ganito po sasabi, dadapot kahimat kami o isang anghel na mula sa langit ang mangaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinapangaral sa inyo ay matakwil. 2 Peter chapter 2 verse 4. Dito po sa ikalawang Pedro, kapitulo 3, 2, talatang 4. dito po, kapitulo 2, ang talata po ay 4, ganito po sinasabi, sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpapatawad sa mga anghel ng nagkakasala, ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. Palakpakan muna natin ang ating malapay. Lahat ay magising. Huwag niyong tulugan ito, maminamahal, dahil ito po ay may kaugnayan sa inyong kaligtasan kapag kayo po'y maligaw at inyo pong napapansin yung mga pangalan diyan sa Facebook at YouTube na wala nang ibang inatupag yata nito kung hindi makahanap ng paninira. Ito yung sinabi ng Biblia mga panirang damo. Ito yung sinasabi ng Biblia na mga ulupong. Ito yung sinabi ng Biblia maminamahal na mga lubo. Ang sabi rito, sapagkat kung ang Diyos ay hindi nagpapatawad sa mga anghel ng nangagkasala, ang mga yaon, kundi sila'y ibinulid sa impyerno at kinulong sa mga hukay ng kadiliman upang ilaan sa paghuhukom. 2 Peter chapter 2 verse 4 yan. Sa Galatia 1:8, ang sabi diyan, kahit daw, datapwat, kahimat, ibig sabihin, kahit man, ang ibig sabihin yan, kami o isang anghel na mula sa langit ang mga ngaral sa inyo ng anumang ebanghelyo na iba sa aming ipinapangaral sa inyo ay itakwil. Ang sabi rito sa 2 Corinthians chapter 11 verse 14, at hindi katakataka sapagkat si Satanas man ay nagpapakunwaring anghel ng kaliwanagan.
Kaya sabi ko sa inyo, itala ninyo yan para wag ninyong kalimutan. Hindi ba basta minamahal dahil mga ngaral dati, nagpapatutuo dati, instrumentalist dati, worker dati, at ngayon, akala mo kung sino, akala mo may nagagawa na sa kanya iglesia. Akala natin maminamahal talagang mga matitino ng mga tao. Kaya sabi ng mga beloved children, di ba ninyong naiisip kung anong ginawa ng Diyos sa inyong buhay? Mga karamdaman ninyo gumaling, ang inyong mga buhay ay inako ng malapit sa kahirapan. Kayo ngayon ay nagkatamasa ng kasaganaan, ng kagandahang loob ng ating Diyos na buhay. Pagkatapos kalimutan ninyo ang lahat dahil sa inyo pong katuwirang baluktot. Amen? Mga maling haka, mga maling mga paninindigan. Amen? Amen? Ang sabi dito, kayo daw itakwil. Kaya kung hindi po mapapansin, ang Marcos 13, 21 hanggang 23, kindly, sinabi rito mga minamahal, pakihanda, Marcos 13, 21 hanggang 23, huwag ninyong paniwalaan. Dahil ang mga layunin nito ay ililigaw kahit ang mga hirang. Mangag-ingat kayo, ang sabi ran, diyan maminamahal, mangag-ingat daw tayo. Kindly lang po, pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Marcos, Kapitulo 13, ang talata po ay 21 hanggang 23. Ganito po nagsasabi. At kung magkagayon, kung may magsabi sa inyong sino mang tao, narito ang Kristo o nariyan, huwag ninyong paniwalaan. Sapagkat may magsisilitaw sa mga bula na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at magpapakita ng mga tanda at mga kababalaghan upang mailigaw nila kung mangyayari ang mga hirang. Dadapot, mangag-ingat kayo, narito, ipinagpauna ko ng sinasabi sa inyo ang lahat ng mga bagay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Nito daw mga huling araw, maglipa na ito. Lilitaw ang tunay na kulay. Sabi nga ng iba pang mga talata, ito mga minamahal ay nagsisikap na, baka gutom na ito eh. Para lang masidlan ang kanilang mga sikmura. Para lang mabuhay. Ito mga minamahal ay naghanap ng kanilang mga masisila. Kagaya na ng kanilang amo. It's like a roaring lion seeking whom he may devour. Dayain ka sa pamamagitan ng magandang pananalita. Imagine yun, gagamitin yung salita ng mga pastor, beloved mama dear, i-compare sa mga salita ng mga beloved children. Amen? Amen? Sabihin mo, tingnan mo, sinasamba na nila si Almeda. Tingnan mo, taliwas na ang kanilang ginagawa. Pero dati-rati, itong mga taong ito, nagsisigaw, nagpapatutuo sa pulpito. Buhay ang Diyos. Nagbago ako. Nakarating ako sa ibang bansa. Dahil sa aking paglilingkod sa malapayon sa pagkakilala ko sa katotohanan, ginamit ang propeta ng Diyos. Dati nagsisigaw ito. Dati itong nagsasabi na ang kanilang kinalalagyan ay nasa katotohanan. At ang masaklap na katotohanan ng mga pandaraya, eto, gagamitin, ang pastor ko ay si Evangelist Almeida pa rin. Ang aking assistant pastor ay si Lina Comun Almeida pa rin. Tingnan mo minamahal mga pandaraya. Kaya nga sabi ko nga, kung ako lang tatanungin, hindi napapansinin ito. Hindi na ito bigyan ng puwang. Hindi na ito minamahal bigyan ng pansin. Dahil KSP ito, kulang sa pansin. Hayaan mo yung dadalhin sila doon sa pansitan. Amen? Amen? Praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Bakit daw binabanggit pa rin ang pangalan ng mahal na pastor, beloved mama dear, kahit na sila ay wala na? At sinasabi pa raw ng mga mangangaral, ang ating mga prayer ay hindi nga makatagos dito sa bubong. Totoo naman. Baka yung panalangin nitong mga mamang ito, sa totoo lang, maminamali,
Hindi lang makatagos, baka nga hindi mababanggit-banggit, baka hindi ito nananalangin. Amen. Amen. Praise the Lord. Dahil kung nananalangin ito, mahiya ito sa kanilang sarili. Wala na silang hiya eh. Praise the Lord. Yung gagamitin, XJMCIM. Grabe pa nga, pamumusong. 1 Timothy chapter 5 verse 17 up to 16, pakibasa po. 1 Timothy chapter 5 verse 17 and 16. Dito po sa unang Timoteo, Kapitulo 5, ang talata po ay 15 hanggang 17. Sapagkat ang mga iba'y nagsibaling na sa hulihan ni Satanas. Kung ang sino mang babaeng nananampalataya na may 17 tayo mag-umpisa, kapatid. 5:17. Dito po sa unang Timoteo, Kapitulo 5, ang talata po ay 17 hanggang 18. 18. Amen, praise the Lord. Ang mga matatanda ay nagsisipamahalang mabuti ay aariing may karapatan sa ibayong kapurihan, lalong-lalo na ang mga nangagpapagal sa salita at sa pagtuturo. Sapagkat sinabi ng kasulatan, huwag mong lalagyan ng busal ang baka pagka gumigiik, at ang pagpapagal ay karapat-dapat sa kaupahan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Palibhasa hindi nagpapagal, gusto lang aani. Mambatikos ng mambatikos para makilala ang kanilang mga pangalan patungong impyerno. Amen? Amen? So be it unto them. Huwag ninyong paniwalaan ito. Huwag ninyong pansinin ito. Kaya nga sabi ng mga beloved babies, i-block na. Mula nga i-block na. Huwag nang subaybayan. Sa totoo lang po, wala talaga sumusubaybay. Nakakaawa nga eh. Minsan zero. Zero yung nakalagay sa kanilang mga likes, sa mga ano. Wala talagang sumusubaybay. Dahil yung mga kapatiran, mulat na. Ano bang dinudulot nito sa buhay nila? Wala naman. Samantalang ating kagalang-galang na pastor, nagtamasa na tayo ng kagandahang loob ng mahal na Panginoon. Dahil sa kanyang pagpapagal, sa kanyang pag-aayuno, sa kanyang pagbuburi, sa kanyang pangangaral na may kalakip na kapangyarihan. Amen? Amen? Let the elder that roll will be counted worthy of double honor. Kesyo ba ating binigyan ng pagpapahalaga na ating binigyan ng double honor? Sinasamba na? Bakit hindi nila sasabihin na sa mga ating minamahal iniibig na mga kapwa Pilipinong mga fanatics na kahit si Maria ginagawa ng Diyos, sinasamba na? Amen? Doon nila sasabihin yan kung di sila kakatayin ng demonyo. Ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoon. May pastor na ginamit para sa aking kaligtasan. May nananalangin para sa aking kaligtasan. May nagtuturo sa akin upang ang kanilang turo ay madadala ko hanggang sa kasalukuyan at maipamahagi ko sa inyo. Nung kami maliliit pa lamang, tinuturuan, batang-bata at bubut pa lamang sa pananampalataya, pinagtiyagaan kami ng ating pastor, ating assistant pastor. Kinalinga kami, binabantayan ang aming paglaki. Ito mga taong ito, ang masaklap ay nagbabanggit pa ng mga pangalan. Minsan, nababasa mo. Si Father Dante Comon, kilala ko. Si Father Boboy Nier, kilala ko. Mga pamangkin yan ng ating dearly beloved parents in the Lord.
Sabi niya, yung mga ngaral na bumabati ko sa akin, sino kayo? Hindi ko kayo kilala. Sabihin ni Satanas, sige, okay yan. Lalo na sila, hindi sila kilala. Amen? Amen? Nagkakaawa mo minamahal. Hebrew chapter 13 verse 7, talon sa 17. Hindi nga makatagos ang ating mga dalangin dahil dalangin lang na dalangin, walang puri, puri lang ng puri, walang dalangin. Dapat magkasama yan, plus, samahan mo pa ng pag-aayuno. Yan ang turo ng kanyang propeta. Yan ang turo ng kanyang pastor. Yan ang turo ng ating mahal na assistant pastor sa atin. Kindly, pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng mga taga-Hebreo, Kapitulo 13, ang talata po ay 7, talon sa 17, gano'n po nasasabi. Alalahanin ninyo ang nangagkaroon ng pagpupuno sa inyo na siyang nangagsalita sa inyo ng salita ng Diyos at sa pagdidili-dili ng wakas ng kanilang pamumuhay na inyong tularan ang kanilang pananampalataya. Sa 17, magsatalima kayo sa mga nanununo sa inyo na kayo'y pasakop sa kanila, sapagkat pawang nangagpupuyat dahil sa inyong mga kaluluwa, na parang sila ang nangagsusulit upang ito'y gawing nilang may kagalakan at huwag may hapis. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Remember them which have the roll over you, who have spoken unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. 17, obey them that have the roll over you, and submit yourselves, for they watch for your souls, as they that must give account, that they may do it with joy, and not with grief, for that it is unprofitable for you. Tingnan nyo, magbigay daw tayo ng pugay, pagpapahalaga sa mga nagpapagal sa ating mga kaluluwa. Walang ginagawa si Maria ng ganyan. Amen? Bakit si Maria patuloy ang pinupuri, sinasamba? Dahil ang sabi nila, si Maria daw ay nanay. Mas madali daw makarating sa anak kapag nanay ka, pupunta. Kung sinabi sana ng Biblia ang ganon, maniwala tayo. Ganon din itong mga pakawala ni Satanas. Kung sinabi sana ng Biblia na itong mga taong ito ipadala ng malapayon sa uling panahon para magsabi sa atin na ganitong gagawin, maniwala tayo. Pero walang sinabi ang Biblia. Ang sabi ng Biblia, mag-ingat kayo dahil lilitaw ang mga taong ganito. Sisirain at sisirain ang iyong pananampalataya, pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, i-twist nila ang katotohanan doon sa kamalian. Ito na nga ngayon ang panahon, dumating na. Sa totoo lang, may inis ka eh. Dahil hindi nga namin kilala eh. Kami yung mga matatagal ng Kristiyano, inuban na dito sa ministeryo. Hindi namin kilala ito. At kami nga na alam namin ang buhay ng mahal na Pastor Beloved Mama din. Wala kaming masabi kundi pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil sila ang ginamit sa aming mga kaligtasan, sa ating mga kaligtasan, nagturo sa atin ng tama. Hindi nila alam. Nang sinabi ng Jeremiah chapter 1 verse 4 and 5. This is regarding our dearly beloved and honorable pastor, beloved Mama dear, kindly. Jeremiah 1:4-5. Malapit na tayo magtapos, huwag kayong mag-alala. Kaya huwag na ninyo akong tulugan dahil puting-puti na, umagang-umaga na talaga. Kindly po, pakibasa. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 1, ang talata po ay 4-5. Ganito po ang sasabi. Ang salita nga ng Panginoon ay dumating sa akin na nagsasabi, bago kita inanyuan sa tiyan ay nakilala kita,
at bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Tingnan niyo, pakihanda po, kapatid, ang Acts 3:22 and 23. Tingnan niyo po, minamahal, ang sabi rito, then the word of the Lord came unto me, saying, before I formed thee in the belly, I knew thee, and before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Nandun pa lamang sa sinapupunan ng beloved Lola Mami, ang ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, pinili na sila. Ang Diyos ay kailanman hindi nagkakamali sa pagpili. They have a humble heart. They have a humble beginning with humility. Grabing magpakumbaba. Isa ako sa nagiging saksi. Maliliit pa lamang kami sa ministeryong ito. Maliliit dahil tinitrain pa lamang kami na hindi nagagawa ng aking mga magulang, aking papa at mama, na kami ay kumutan sa gitna ng malalamig na panahon. Kahit kami ay may mga magulang, hindi ginawa ng aming mga magulang. Mamamaluktot kami nung ako'y kasama pa sa mga magulang ko. Mamamaluktot kami sa sobrang lamig. Hindi yan ginagawa ng mama at papa ko, pero ang ating kagalang-galang na pastor, ating kagalang-galang na assistant pastor, bago pa kami mamaluktot, di namin alam saan galing yung mga kumot. Kukumutan kami. Hindi namin makalimutan yan, maminamahal. Pagkatapos gaganyanin lang ng mga taong halang ang mga bituka. Walang kaalam-alam sa humble beginning ng ating dearly beloved pastor, beloved mama din. Kung magsalita sa mga beloved children, akala nila kasama nila ang mga beloved children. Kasama namin ang mga beloved children sa paghihirap dahil nung araw, ultimo dukot. Sa Bisaya, yung sobrang pagkain na dumidikit na sa kaldero. Pinag-aagawa namin dahil walang-wala pa ang iglesia nung araw. Pero ang sabi ng ating kagalang-galang na pastor, huwag kayong mag-alala, darating ang araw. Ang mga pagpapalang inyong hinahanap, darating sa inyo. Hindi na kayo magtsatsaga ng mga dukot na yan. Magsasawa kayo ng mga pagkain dahil busugin kayo ng mahal na Panginoon. Ngayon, maminamahal, naranasan namin. Totoo ang sinabi ng ating kagalang-galang na pastor. Totoo ang sinasabi ng ating kagalang-galang na assistant pastor. Pinagbilin sa amin. Huwag kayong mag-alala sa lugar ng kung saan kayo dalhin ng mahal na Panginoon. Hanapin lang ninyo ang mga karapat-dapat na mga mangawid diyan, mga manunugtog, tatayo sa pulpito, mga manggagawa, mga manunugtog, dahil may nakalaan diyan sa lugar na kung saan kayo dalhin. Buhay ang Diyos, totoo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Acts chapter 3, verse 22 and 23, kindly. Mga Gawa 3, 22 hanggang 23. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng mga Gawa, Kapitulo 3, ang talata po ay 22 hanggang 23. Ganito po nasasabi, tunay na sinabi ni Moses, ang Panginoong Diyos ay magtitindig sa inyo ng isang propetang gaya ko mula sa gitna ng inyong mga kapatid. Siya ang inyong pakinggan sa lahat ng mga bagay na sa inyo'y sasalitay niya. Sa 23, at mangyayari na ang bawat kaluluwa na hindi makinig sa propetang iyon ay pupuksaing lubos mula sa gitna ng bayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Mag-antay itong mga taong ito, maminamahal. Kahabag-habag sila. Sabi ng Biblia, huwag mong saktan ang aking mga hinirang. Huwag mong saktan ang mga anak ko, sabi ng mahal na Panginoon. Dahil kayo lang ang mapapinsala.
Kayo lang ang mapapahamak. Ang sino man daw ang hindi makikinig sa propetang ito, nagbabala na siya. Bago dumating ngayon ang kakilakilabot na wakas sa ating bansa, hindi na magkamayaw, grabing kaguluhan. Hindi lang gasolina, hindi lang krudo ang pinag-usapan dito. Domino effect mo po lahat. Baka hindi kayo maniniwala. Yung bigas na yan, mahigit 100 ang 1 kilo niyan, darating. Mismo sa awiting, a piece of bread could buy a bag of gold. Malapit na. Bakit? Di ba natin alam na ito'y mga sinyales upang ang Kristiyano ay kinakailangan magpakainit na? Ibalik na ang kanilang unang pag-ibig sa Diyos. Magpatuloy na sila na huwag nang lumingon sa kaliwat sa kanan, sa likuran, kundi magpatuloy. Magpatuloy na magpatuloy. Dahil ngayon na ang panahon, maminamahal, ihanda ang ating mga sarili na sa kanyang muling pagbabalik, makatiyak tayo na tayo'y makakasama sa pagtunog ng trumpeta. Akyat tayo, magmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng propeta ng Diyos, noon pa man, magkaroon ng tagutom, magkaroon ng mga karamdaman, sakit, maminamahal na grabe na, hindi na malulunasan. Ilang buwan mula ngayon, yung mga nagpa-injection during pandemic, kaya sabi ng isang abogado ng isang presidente, tama na muna yung injection. Mahal na presidente, sino nung maglibing ng mga yan? Pag nangamatay lahat yan. Ang mga Kristiyano, mahirapan maglibing na maglibing. Eh ano pa lang yan? Disaster na gawa ng tao. Dahil gusto ngayon, maminamahal ng mga elite, gusto ngayon ng mga nandiyan nakaupo, bawasan ng 50% yung marginalized na tao, hindi lang Pilipino, kundi buong lahi. Yung class A, B, C, D, E, minsan may isasama pa yung middle class, bawasan ng 50% ang ating population dahil sa sobra ng dami, sobra ng bigat. Kaya kung ano-ano nang gagawin, gera doon, gera dito. Pamamahalin ang lahat ng bilihin. Lahat ay gagawin. Itong sinabi ng Biblia, darating ito, ayaw mo natin sa gusto. Kung hindi tayo magbabantay, pati tayo. Kaya nga sabi, even the very elect shall be saved. Itong mga taong lumilitaw ngayon, mga alikabok lang yan, alipuris ni Satanas. Walang magagawa yan sa ating mga Kristiyano, pero nagbibigay tayo ng babala. Amen? Amen? Bakit? Dahil ayaw natin na tayo mapariwara, ayaw natin maminamahal na mapiktuhan ang ating mga kaligtasan. Dito sa huling talata, Romans chapter 16, verse 17 up to 20. Kindly, mga taga-Roma. Kabanatang 16, talatang 17 hanggang 20. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 16, ang talata po ay 17 hanggang 20. Ganito po yung sinasabi, "Ngayon pinamamanhik ko sa inyo, mga kapatid, na tandaan ninyo yaong mga pinanggagalingan ng pagkabahabahagi at ng mga katitisuran laban sa mga aral na inyong pinangangaralan at kayo'y magsilayo sa kanila, sapagkat ang mga gayon ay hindi magsisipaglingkod sa Kristong Panginoon, kundi ang kanilang sariling tiyan." Ayan na yung sinasabi ko kanina. Hindi na daw maglilingkod yan sa totoong Kristo, sa ating mahal na Panginoon Kristo, dahil ang kanila ngayong hinahanap, yung ilalagay na lang sa tiyan. Tuloy. At sa pamamagitan ng kanilang mabuting pananalita at mainam na mga talumpati, ay dinadaya ang mga puso ng mga walang malay, sapagkat ang inyong pagtalima ay naging
bantog sa lahat ng mga tao, kaya't nagagalak ako tungkol sa inyo. Dadapot ibig ko na kayo'y maging marunong sa mga kabutihan at musmos sa kasamaan. Sa 20, at si Satanas ay dudurugin ng Diyos ng kapayapaan sa madaling panahon sa ilalim ng inyong mga paa. Ang biyaya nawan ng ating Panginoong Hesukristo ay sumainyo. Pagpalain po ng mala Panginoon ang kanyang mga salita. Mga pangako yan sa atin. We must have to claim these promises. Amen? Amen? Maliwanag mo minamahal ang ating binasang talata. Now I beseech you, brethren, mark them. Tandaan ninyo kung sino itong mga to. Hindi natin pwedeng banggitin dahil lalaki pa yung tainga nito. Mga to. Amen? Ang sabi rito, maminamahal, mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine, which ye have learned, and avoid them. Avoid them. Iwasan sila. Ang ating natutunan sa ating kagalang-galang na pastor, kagalang-galang na assistant pastor, sobra-sobra na. At busog na tayo. Dahil ipinagpatuloy ito ng kanilang mga beloved children. Ipinagpatuloy ito ng mga ordained preacher, ng mga preachers, ng mga matitino. Amen. Amen. Mga manggagawa ng mga matitino. Mga mangangaral, beloved elders ng mga matitino. Tayo'y mga matitinong tao. Hindi tayo mga balasubas. Amen. Amen. Praise the Lord. Nang sabi rito, for they that are such serve not our Lord Jesus Christ, but their own belly. And by good words of fair speeches, they serve the heart of the simple. For your obedience is came abroad unto all men. I am glad therefore on your behalf. But yet I would have you wise unto that which is good and simple concerning evil. And the God of peace shall prowess Satan under your feet shortly. The grace of our Lord Jesus Christ be with you. Amen. Kayang-kaya pala nating durugin si Satanas. Mga alipuris lang yan eh. Kung si Satanas nga, kayang-kaya eh. Lalo na mga alipuris. Amen? Amen? Huwag na silang paniwalaan. Huwag na silang subaybayan. May mga choir member dito na amin pong sinita, nagtaas ng kamay, dahil hanggang ngayon sumusubaybay pa rin. Pag hindi ninyo ina-unblock yan, o binablock, kung hindi ninyo binablock yan, matalunan kayo ng masamang espiritu. Kung anong mayroon yung utak ng tao, mga mama na yan, gano'n na rin ang utak na mayroon kayo. Kaya babala. At ngayon na ang huling babala dahil hindi tayo magtatalakay sa mga ganyan. Walang kwentang mga tao yan. Walang kwenta maminamahal na mga pinagpagalan ng ating dearly beloved parents in the Lord. Tayo ang may kwenta dahil nananatili pa rin tayo hanggang sa kasalukuyan. Tayo pula tayo tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to our dear Jesus. They tell me Jesus died for my transgressions, and that He paid the price a long, long time ago. When He gave His life for me on a hill called Calvary. But there's something else I want to know. Does He still feel the need every time I fail? Does He hear the crowd cry, crucify again? Am I causing Him pain? Then I know I've got to change. I just can't bear the thought of hurting Him. It seems that I'm so good at breaking promises, and I treat His precious grace
so carelessly. But each time He forgives, what if He relieves the agony He felt on that tree? Does He still feel the nail every time I fail? Does He hear the crowd cry, crucify again? And I causing Him pain. I know God to change. I just can't bear the thought of hurting Him. Have I crucified you, Jesus, with my sin? Oh, I'm tired of playing games. I really want to change. Never want to hurt you again. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, patuloy na nasasaktan, mga minamahal. Sinong gumagawa ng ikakasakit ng kalooban ng ating dakilang Diyos? Walang iba kundi tayo, mga minamahal. Sa paulit-ulit nating paggawa ng mga kasalanan, patuloy nating sinasaktan ng kalooban ng mahal na Panginoon, na para bang nais natin muli siyang ipapako sa krus, mga minamahal. Parang hindi pa sapat yung dinanas ng ating dakilang Diyos para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat, mga minamahal. Pinatunayan na ng ating dakilang Diyos kung gaano niya tayo kamahal, mga minamahal. Pinatunayan niya kung gaano tayo kahalaga sa Kanya, mga minamahal. Na iniwanan niya yung Kanyang trono, hinubad niya ang Kanyang pagka-Diyos para lamang tayo mga ligtas, mga minamahal. Bakit hindi natin ito laging isipin? Itanim natin sa ating mga puso't isipan ang mga bagay na ito, mga minamahal. Na ang Diyos ay naghirap para sa atin, nang ang Diyos ay namatay upang tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Yung ating tinatamasa ngayon, mga minamahal, na pagpapala, na dati tayo mahirap, halos walang makain, walang maibili, halo-halo, hindi makabili, walang pamasahe papuntang gawain ng ating dakilang Diyos. Ang iba sa atin, wasak yung ating pamilya. Hiwalay ang ating mga magulang, mga minamahal. Tayo lulong sa bisyo, talamak sa bisyo, umiinom, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot, mga minamahal.
Ang iba sa ating lipos ng karamdaman, punong-puno ng karamdaman. Hindi lang iisang karamdaman, komplikasyon na mga minamahal. Subalit, dahil sa man of God, sa ating dearly and beloved parents in the Lord, na nagsakripisyo, katulad ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi na inisip yung kanilang mga kalagay, yung kanilang pisikal, mga minamahal, yung kanilang buhay, kanilang oras inilaan para sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Hindi sila nag-isip ng kanilang sariling kapakanan, mga minamahal, kundi ang kanilang inisip yung kapakanan nating lahat, mga minamahal. Hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, ang akala natin, wala na ang ating beloved parents in the Lord. Nasa langit na po sila. Patuloy tayong ipinananalangin, hindi tumitigil. Kung sa lupa, hindi tumitigil, lalo na sa langit. Patuloy tayong idinadaing sa mahal na Panginoon. Kaya't mga minamahal, pahalagahan natin yung mga sakripisyo ng ating mahal na magulang. Sakripisyo ng mga beloved children. Sakripisyo ng mga ngangasiwa sa bawat isa sa atin. Sakripisyo, mga minamahal, ng minamahal na manggagawa. Hallelujah. Sa ating pong mga minamahal, mga kapatid, sa ating mga minamahal kababayan, oras na upang tayo gumising sa katotohanan. Gumising na tayo, mga kapatid. Huwag na tayong magpaloko, mga minamahal. Niluloko lamang tayo, mga minamahal. Narito ang buong katotohanan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. May pruweba, ebidensya, punong-puno ng himala. Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, naghihintay sa bawat isa sa atin. Naghihintay sa bawat isa sa inyo. Lumapit sa mga oras na ito, mga minamahal. Naghihintay ang mahal na Panginoon. Uhaw na uhaw siya, mga minamahal. Hallelujah. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin na ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, siya ay Diyos. Nagkatawang tao, nagpapako sa krus upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga kasalanan. Ito po'y Diyos na pagsisisi. Yung pagsisisi na hindi na dapat natin muli pang balikan lahat ng ating mga kasalanan, mga minamahal. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan. Ito po yung karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Sapagkat hindi tayong lahat, mga minamahal, tayong lahat nilikha ng Malapenoon. Subalit hindi lahat binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ikaapat po ay ang ating dakilang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Bilang pagsuko, mga minamahal, ibigay natin ang ating buhay sa mahal na Panginoon. Isuko natin ang buhay natin sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Itaas po natin ating dalawang kamay. Ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa ebanghelyo ng kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen.
Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos, makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, narito po malapinoon, hallelujah, ang mga kaluluwa na yung kinahabagan, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapinoon. Kabagan mo po sila, maging kanilang mga mahal sa buhay, iligtas mo po, malapinoon. Ingatan mo po sila, malapinoon. Panghawakan mo po sila hanggang sa yung muling pagbabalik, malapinoon. Hallelujah. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristyano sa gawa, salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Tayo po'y manalangin, mga minamahal, sa ating po mga personal na pangailangan. Hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. To the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, muli sa mga oras na ito, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi, malapinoon sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming mga kahinaan, na aming po napagbibigyan. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong banglingkod, malapinoon. Kami yung patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong magos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin o malapinoon sa mga oras na ito na patuloy kaming panghawakan hanggang siguling pagbabalik, malapinoon. Gawin mo po kaming matatag sa lahat ng mga problema, pagsubok na dumarating sa aming mga buhay, malapinoon. Tulungan mo po kami na aming mapaglabanan lahat ng aming mga kainaan. Tulungan mo po kami na kami po'y huwag magkasala, malapinoon. Makagawa ng mga bagay na hindi kalugod-lugod sa iyong banal na harapan, malapinoon. Patuloy mo po kaming palakasin. Dagdagan mo aming pananampalataya. Dagdagan mo aming pagtitiis, malapinoon. I-provide mo po ang pangailangan ng bawat isa, malapinoon. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating ipatong ang kanang kamay sa ulo, mga minamahal. Kaliwang kamay sa katawan sa may parti ng karamdaman. May problema tayo, mga minamahal, sa pinansyal. May mga loved ones na nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay itaas. Sama-sama po natin sambitin mga demonyo ng kaharamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, mga panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cancer, leukemia, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang.